Ate, doon ka sa kabila. Ayan. Ate. Dito ka, ate. Ayan. Tapos, stop. Isusuot ang vest. Isusuot natin yung vest. Isusuot. Isusuot natin. Ayan. Ate, susuot natin to. Ayan. Kasama mo ba si Mami? Wala si Mami. Okay. Ayan, okay na. Tapos, haharap tayo sa mga bisita. Harap tayo sa kanila. Harap. Shembot lang tayo 3 times. Shembot. Ayun. O, shembot. Ate Nandi. Shembot. Ayaw. Shembot lang. Shembot. Ayan. Okay lang yan. 3 times. Tapos, ate, tama na ate. Ate. Okay. 3 beses na ate ha. Okay. Tapos, huhubarin ang best. Huhubarin. Ayun, ang galing. Ate na din, huhubarin ang best. Ilalagay sa upuan. Ilalagay sa kabila. Ayan. Teka lang, diyan ka lang. Dito ka lang. Ayan. Tapos, babalik sa members. Babalik na sa members. Ayan. Ganun lang kadali. Ang unang makakayari, isisigaw niya, Happy Birthday, Azael. Okay ba? Kaya. Dito tayo. Dito ka lang ha. Ikaw referee ha. Ayan. Okay. Straight line tayo. Straight line tayo ulit. Okay. First member, ready na. In the count of... Kaya. Dito ka lang kuya. Kaya. Saan si daddy mo? Turo mo sa akin. Okay. In the count of 3. 1, 2 and a half. Galing. 3. Takbo. Ikot sa upuan. Ikot. Isuot lang best. Isuot mo yung best ate. Isuot mo. Isuot mo to. Ayan. Pakasuot. Shembot 3 times. Shembot, sige. Harap ka sa kanila. Ayan, bala. Sige, ganyan. Sige, huwagay rin siya. Toothbrush siya, toothbrush. Hubad ka. Ate, hubad. Balik ka sa members. Balik ka na, balik. Next member. Takbo. Go. Isuot ang best. Isuot mo kaya. Ayan, nawawala si kuya. Isuot ang best. Ayan, shembot. Ang gadaya. Shembot. Hubad na, kuya, hubad. Balik. Next member. Ate, ikaw na. Go. Ayan, mabilis na. Go, ate. Ayan, pabilisan to. Shembot 3 times. 1, 2, 3. Hubad. Go, next member. Next, ate, ikaw na. Ashley. Takbo. Go. Abon. Go. Yeah. Go. Shembot. Hubad. Last member. Last. Takbo. Last member. Go. Pabilisan. Go. Wow, lalaki. Wow, okay. Ituloy mo lang. Shembot. Go. Ano sa sigaw? Ano to? Okay.